Ayan na yung mower natin. Pero 24 volts yung battery niya. So I hope magtagal. I wish. Ayan, ganyan. Magandang araw guys. Ayun. So another video na naman tayo. And ang content natin ngayon is unboxing naman. May in-order kasi ako sa Lazada na lawn mower. So i-unbox natin ngayon to check. Sa pagbuhat ko kanina, parang napakagaan. Kaya ako na-scam. Yun, so guys, samahan nyo ako. Unboxing tayo. So ito guys, buksan natin. Yan. Binili ko siya ng presyo niya is 1.8. Kaya lang inaabot ng 2,000 kasama shipping fee, delivery fee. Tapos may bayad pa sa gate namin 50. Grabe. So inaabot ng 2,000. Yung in-order ko to, ang specs niya is sina-charge yung battery. Tapos yung use niya, yung gamit niya, pag ginamit mo na siya, tumatagal daw ng 2 to 3 hours yung battery. So 2 to 3 hours na maglilinis ka. Yung gano'n, halimbawa, matagal na yun, pagod ka na nun. Made in China. Ayan. Alis natin isa-isa. Handle, charger, parang malalaman. May gloves pa, gloves. Ito na yung parts ng mower. Ganun lang. Ito yung battery niya. 24 volts na lithium battery. Wala pala kasi yun. Ito yung pala magaan lang, plastic. Then ito yung mga blade. Ilang klase ito. Isa, tools, blade, and ito yung matalim blade. So yun lang yung laman niya. Ito yung mga blade. Ewan ko kung ano mga to, pero ito I'm sure blade din to. Grass cutter. Assemble muna natin. Yun.
ito, meron siyang ano, parang pinaka-guide na maglalak. Alright. Tapos, lalagay natin yung blade. Halimbawa ito. So, tapos dito may guide din para mailak mo siya. Yun. Yun. Then, ito, syempre washer. Then, lock na. Alright. So, ito. Halimbawang bit-bit mo siya. Luwagan muna natin. Tanggalin natin. Yun. So, dito. Pwede mo siyang ikot na ganun eh. Ganon. So, ipitan lang natin. Ayan, ipit na. Wala ko ano to. Yung battery, ito yung kabitan ng battery. So try natin ikabit. So may guide naman siya. Yan, yung tatlong guhit na yan. Yan, dyan din. So salpak lang. Tapos may button dito. Press mo lang yan para i-lock mo siya. Yun. So hindi na siya mahuhulog. Yun guys. So yan na yung mower natin. Pero 24 volts yung battery niya. So, I hope magtagal. I wish. Kaya ganyan. Alright. Okay naman siya. Ngayon kung gusto mo habaan, yun. Gusto mo siya habaan. So, napakasimple lang niya. Magaan din siya. Kasi yung plastic lang na makapal to eh. Yun lang yung medyo mabigat. Itong pinakabakal niya. So, pag gamit, i-press mo lang to. Itong block na to. Yan. Then, itong pinaka-trigger niya. Yan. Alright. Ngayon, ang hindi ko matitest, syempre, yung mga blade na ano. Yung mga blade na bakal. Huwag muna. Na. Pagka nasa location na tayo, doon natin gamitin itong mga to. Matalim guys eh. Delikado baka disgrasya pa. Alright, siguro ang ganito na lang guys. At na-test natin, okay naman siya. So, I hope lang na magtagal. How I wish.
This machine is suitable for family use. Only suitable for mowing grass in garden lawn. So, ibig sabihin, hindi siya po pwede dun sa malalaki. Ang tanong ko is, kaya nitong battery, 24 volts. Siguro pag fully charged at saka bagong charge, kayanin niya. Kasi hindi naman ito isasama kung hindi niya kaya, di ba? So, yun pa yung question sa akin. Tulad nito, pangkahoy ito guys. Ang lagari ng kahoy ito eh. So, ibig sabihin kakayanin ng battery niya na 24 volts. Hindi ka sumabog yan. Diba? Ayan liit ng battery. So, yun yung tanong ko. Anyway, i-update ko kayo pagka na-test ko tong mga blade na na steel blade. As of now, ang kinabit ko lang is itong plastic. Which is nakikita ko, totoo naman nakakadamo. Pero di natin alam kung gaano kalalaking damo yung kaya niya. Ano? Mukhang malakas naman. Yun. So guys, hanggang dito na lang, and i-update ko kayo pag nagamit ko na siya. Alright, para meron tayong review. Bye-bye!